Ang kwentong ito ay ipinadala ni Kano. Nangyari ito noong taong 1991 sa probinsya ng Bacolod. Magandang araw po, Sir Captain Kokak. Itago mo na lang po ako sa pangalang Kano. Yun po kasi ang tawag sa akin ng mga kababata ko dahil medyo may kaputian ang balat ko. Kahit na palagi naman akong naaarawan sa pagtatrabaho sa aming taniman ng gulay. Ang kwentong ibabahagi ko ay nangyari noong binata pa ako. Hindi ako agad nag-asawa dahil nakatuon ang atensyon ko sa pagtulong sa aking mga magulang sa pagtatanim at pag-aalaga ng mga itik at manok. Noong mga panahong yon, malaki ang kinikita namin sa pagbebenta ng mga buhay na manok. Yun kasi ang ginagawang inasal na itinitinda ng mga restaurant sa aming lugar. Nang sumapit ang bakasyon, buwan ng Abril, nagbakasyon sa amin ang isa kong pinsan na galing sa Maynila. Binata rin siya at kaedaran ko. Napagdesisyonan niyang dito muna magpahinga ng 2 linggo dahil nakakapagod daw ang buhay sa lungsod kahit pa may malaki siyang negosyo roon. Tuwang-tuwa kami sa pagdating niya, lalo na ang tatay ko dahil paboritong pamangkin niya yon. Agad nagpakatay si tatay ng manok para itinola at ang iba naman ay nilitsyon. Nagprito rin kami ng maraming talong at okra na bagong pitas lang. Mga paborito kasi yun ng pinsan kong si Pepito. Ang isa lang sa ayaw ko sa pinsan ko ay ang paraan niya ng pagkain. Inilalagay niya sa isang malaking lalagyan ng kanin, mga piniritong okra at talong, at hinimay na manok mula sa tinola. Pagkatapos ay bubuhusan niya yon ng sabaw. Lalagyan niya rin yun ng bagoong isda at papatakan ng kalamansi. Tsaka lalamutakin ng kamay bago kainin ng sarap na sarap. Kapag may natira, yun na rin ang ginagawa niyang pulutan. Si tatay naman ay aliw na pinapanood siyang kumain. Sa unang 3 araw, ganoon lang ang routine namin. Kainan sa umaga at magdamagang inuman sa gabi. Isang araw, umalis kami ni tatay para bumili ng mga punla. Naiwan si Pipito sa bahay dahil sa mahimbing pa ang tulog bunga ng kalasingan. Pagbalik namin ng hapon, gising na siya at naghahanda na ng pagkain. Mayroon siyang inihandang piniritong talong, okra, talbos, at 4 na pirasong hita ng inasal na manok at pitso. May nakahanda na ring alak sa mesa. Nagpaalam muna kami ni tatay na maliligo lang saglit para sabay-sabay kaming maghapunan. Pero pagbalik namin sa mesa, sa labas ng bahay, nagsimula na si Pipito. Nakapaglagay na siya ng kanin at mga gulay sa lalagyan. Habang hinihimay niya ang inasal na manok at nilalagyan ng bagoong at kalamansi, bigla siyang napasigaw. Bakit ganito? May uod ang pagkain ko. Sigaw ni Pipito. Agad naming tinignan ni tatay ang pagkain. Nanlaki ang aming mga mata dahil ang hinimay na karne ay kulay itim na, nabubulok at napakabaho. Nagkaroon ng kutob si tatay. Kumuha siya ng hiniwang kalamansi at ipinatak sa iba pang inasal na manok na nakahain sa mesa. Pagkapatak ng katas ng kalamansi, biglang lalong nangitimpa ang mga karne at lumabas ang mga uod na naggagalawan. Di puta? Kanino galing to? Galit na tanong ni tatay. Sumagot ang pinsan ko na may isang maitim na lalaking kulot na nagpunta sa bahay at ibinigay ang pagkain. Hindi raw ito nagpakilala. Napasigaw ang isa naming tauhan. Malamang si Mang Ador yun. Si Mang Ador ang pinaghihinalaang aswang sa aming lugar. Hindi na nag-atubili pa si tatay.
Pumasok siya sa bahay at paglabas ay may nakasukbit na naitak sa kanyang tagiliran at baril naman sa likuran. Kumuha rin ako ng kutsilyo bilang paghahanda kung sakaling mapalaban kami. Sumugod kaming lahat sa bahay ni Mang Ador. Ador, lumabas ka dyan. Eh di puta ka. Magbibiktima ka na lang pamangkin ko pa. Lumabas ka at ako ang subukan mo. Sigaw ni tatay. Ang dalawang anak na lalaki ni Mang Ador ang lumabas at humingi ng tawad. Halatang alam nila ang ginawa ng kanilang ama. Ngunit hindi nagpaawat si tatay. Palabasin ninyo ang tatay ninyo. Pangako hindi ko siya tatagain o babarilin. Pero kapag hindi siya lumabas, kayong dalawa ang papatayin ko. Dahil sa takot ng dalawa, inilabas nila si Mang Ador. Lumuhod ang matanda sa harap ni tatay at nagmamakaawa. Hindi nga siya tinaga o binaril ni tatay, pero sinuntok siya nito ng napakalakas sa mukha kaya bumagsak ang matanda. Hindi nakalaban ng mga anak niya dahil marami kami. Kapag inulit mo pa to, papatayin talaga kita. Tandaan mo, huwag kang bibiktima ng kapitbahay ah. Banta ni tatay bago kami tumalikod. Nang bumalik kami sa bahay at nagpatuloy sa inuman, pabirong binatukan ni tatay ang pinsan ko. Yan ang napalaan mo. Munti ka nang mahawaan ng aswang ah. Patay gutom ka kasing yawa ka. Sabay tawa ni tatay. Nagtawanan na lang kaming lahat, Captain Kokak. Nawa ay nagustuhan niyo po ang kwentong to at maitampok sa inyong channel. Maraming salamat po.